Hello ulit! Nagbabalik! Papatunayan ko sa inyo kung bakit si Magsaysay daw ang best president we ever had. Unang-una, nakita ni Magsaysay ang kahirapan sa Pilipinas dahil sa kanyang pag-ikot sa buong kapuluan nung siya ay nangangandidato. Kaya nang maupo, namahagi siya ng kalupaan sa mga landless folks in the provinces. He improved the land tenure system through the Agricultural Tenancy Act in 1954 at Land Reform Act of 1955. A total of 28,000 land patents covering 241,000 hectares of land ang na-issue sa unang taon pa lang niya. By 1955, 23,575 agricultural lots were distributed to the landless. A total of 8,800 families were settled by the National Resettlement and Rehabilitation in 22 settlement projects. Ikalawa, he created a government of the people, by the people, for the people. Bukod sa barong na sinuot niya nung inauguration niya, ang wine na tinost niya sa kanyang mga foreign diplomats ay ang Basi, isang Ilocano wine. Sa day 1 pa lang ng kanyang pagkapangulo ay promotion agad ng Filipino product ang ginawa niya. Bilang isang champion of the common people, makikinig siya sa problema ng mga tao for at least 2 to 3 times a week. In-establish niya ang PCAC, o ang Presidential Complaints and Action Committee. Hindi ko na-explain kung ano yon. Obvious naman. Basta 1954 pa lang, 1 year of his seat to the Pinoy government, PCAC received 59,144 complaints. May boses lahat dahil bukas sa Malacanang Palace. Ang kanyang naging tirahan para sa masa. Naging mistulang picnic ground ito ng mga tao. Ikatlo, Magsaysay refuse special treatment. Sa isang istorya nga daw, nang may isang pagpupulong siyang pupuntahan, nasiraan ang sasakyan ni Ramon. Dahil hindi alam ni Cosme ang kanyang driver ang gagawin sa sasakyan, tumulong si Ramon na kumpunuhin ito. Dahil nga may experience siya sa pagiging mekaniko. Kahit nakabarong ay humiga ito sa sahig at inayos ang sasakyan bago tumuloy sa isang meeting kasama si Elpidio Quirino. Isa pang pagkakataon ay nang mag-violate ng traffic rules ang kanyang driver. Pinahinto sila ng traffic enforcer. Nagulat ang traffic enforcer na ang presidente pala ang lulan ng sasakyan. Naku, patawarin niyo ako, President Magsaysay. Sige po, pwede na po silang mag-proceed, sabi ng enforcer. Pero sabi ni Magsaysay sa enforcer, sabi mo kanina ang batas ay batas at naniniwala ako dun. Habang ako ang Pangulo, ang batas ay applicable sa lahat. Kasama ako dun. Tikitan mo na kami, please. At tinikitan si Ramon Magsaysay ng isang traffic enforcer. Fair and square itong si Magsaysay. Ika-4, he banned nepotism and corruption. Nepotism isang practice o sistema na ang isang nasa katungkulan ay pinapabura ng kanyang pamilya to the point na sila ang itinatalaga sa trabahong para sa bayan para mapangalagaan ang interes ng kanilang pamilya. Compadre system baga. Ayaw ni Ramon Magsaysay niyan. He wanted to set an example so he put the needs of the Filipino people above all even at the expense of his own relatives. Isang uncle o tiyuhin ni Ramon ang nag-fail na makakuha ng isang big government cement contract matapos niyang harangin. Ang lawyer niyang kapatid naman ay hindi niya pinayagang kumuha ng kahit anong kaso mula sa mga taong connected o may katungkulan sa gobyerno. Ayaw din niya ng korupsyon. Nag-fire siya ng mga government officials na hindi ginagampanan ng maayos ang kanilang serbisyo sa mga tao. Kaya takot na takot ang mga empleyado ng gobyerno na kumupit o tumanggap ng kahit anong lagay sa mga tao. Recall nga ng isang postmaster na nagtatrabaho noon sa gobyerno, nag-iisip ako noon kung tatanggapin ko ba ang lagay na ibinibigay sa akin ng mga tao para mapabilis ang transaksyon nila sa mga ahensya ng gobyerno. Pero bago ko tanggapin ay naiisip ko na si Pangulo, baka makulong ako. Kaya wag na lang. Mas magandang may trabaho, kahit maliit ang sweldo ay marangal naman. Magsaysay was really the Filipinos guy. Ako si BSJ, nandito kahit malap. Sa labat lang ang katapat. Manood ka lang ito na ay sapat. Basta good vibes at walang balat. To be continued, wag kang atat.